Naka-slant po ng mga puno ng akasya sa La Union na ay minungkahi. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Binigyang diin ng isang mambabatas sa La Union na kinakailangan at obligasyon ng ilang ahensya ng gobyerno na alisin ng mga nakahilig o malapit ng matumba na puno ng akasya sa mga provincial at national roads sa lalawigan. Naungkat ang naturang usapin matapos ang malawakang pinsala ng bagyong Emong dahil sa pangarib na posibleng maidulot sa mga ari-arian at kaligtasan ng mga residente. Matatandaan na nawasak ang isang tanyag na landmark sa San Fernando City matapos madaganan ng malaking puno dahil sa bagyo. Hinimok sa pamamagitan ng resolusyon na magsagawa ng expert evaluation ang Department of Environment and Natural Resources upang ipag-utos ang pagpuputol sa mga puno at pagbabawas sa mga sanga nang walang permit bilang kanilang inisyatibo. Sakaling makapasa ang resolusyon, iminumungkahing gawing upuan at mesa sa mga pampublikong paaralan at opisina ang mga pinutol na puno matapos ang kaukulang proseso. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.